Mga ka-digital disciple, may tanong ako sa inyo. Ilang beses ka nang naghintay ng himala sa buhay mo? Minsan parang ang tagal ng sagot ng Diyos sa ating mga panalangin. Pero tandaan natin, ang Diyos ay hindi nakakalimot sa naghihintay sa Kanya. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyong ngayong araw, Tuesday of the 4th week of Lent. Ako po si Brother Rai, your digital disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Juan 5 verses 1 to 16, pumunta si Jesus sa Jerusalem at nakita niya ang isang lalaking may sakit sa loob ng 38 taon. Ang lalaki ay nakahiga malapit sa lawan ng Bethesda, kung saan maraming may sakit ang naghihintay na gumaling. Tinanong siya ni Jesus, "Gusto mo bang gumaling?" Sumagot ang lalaki na wala siyang taong maglalagay sa kanya sa lawa kapag gumagalaw ang tubig, kaya lagi siyang nauunahan ng iba. Sinabi ni Jesus sa kanya, "Tumayo ka, buhatin mo ang iyong higaan at lumakad ka." At agad siyang gumaling. Ngunit dahil nangyari ito sa araw ng Sabath, pinuna ng ilang mga pinuno ng mga Hudyo ang lalaki dahil binuhat niya ang kanyang higaan. Kalaunan, natagpuan muli siya ni Jesus at sinabi, "Gumaling ka na, huwag ka nang magkasala upang hindi ka mapahamak ng higit pa." Mga ka-digital disciple, ang lalaking ito ay naghintay ng 38 taon bago niya naranasan ang himala ng Diyos. Ipinapakita nito sa atin na kahit gaano katagal ang paghihintay, may tamang panahon ng Diyos. Minsan sa buhay natin, pakiramdam natin parang walang nangyayari. Matagal ang paggaling, matagal ang sagot sa panalangin, matagal ang pagbabago. Pero hindi ibig sabihin nito na nakalimutan na tayo ng Diyos. Kapag dumating ang tamang oras, isang salita lamang mula kay Jesus ay kayang baguhin ang ating sitwasyon. At pagkatapos ng himala, may paalala si Jesus. Ang tunay na pagbabago ay hindi lamang sa katawan, kundi sa pamumuhay na mas malapit sa Diyos. Reflection question: may bahagi ba ng aking buhay na matagal ko nang hinihintay ang sagot ng Diyos? At handa ba akong magtiwala sa Kanyang tamang panahon? Mga ka-digital disciple, kahit gaano katagal ang ating paghihintay, tandaan natin, hindi huli ang Diyos. Sa tamang oras, sa isang salita lamang niya, kayang baguhin ang ating buhay. Magtiwala tayo sa Kanyang plano at sa Kanyang panahon. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless!